Paano gamitin si Gcash? Ito po yung kalimitang tanong na naririnig natin ngayon. So, isi-share ko po sa inyo yung ilan sa mga ginagamit ko. How to send money from Gcash to bank. Click muna po natin yung bank transfer. Ayan. And then, piliin po natin kung anong bangko yung ating padadalhan. So, I-select BDO po. Then, enter the amount. And, yung account name po na padadalhan nyo. Ayan. And then, the account number. Then, yung receipt po, depende sa inyo kung saan nyo gustong ipadala. Pwedeng Gmail. Ayan. And then, send money. Ayan. May confirmation po siya na ganyan. You're about to send 9,000 to ganyan. Ayan. So, every time po na magpapadala kayo, screenshot nyo na lang po para sa proof. Ayan. May another confirmation siya. No convenience fee. Okay na. Okay, dito naman tayo sa how to buy load. Press natin yung buy load. And then, enter the mobile number. And then, next. Enter the amount. And next. ₱10 yung niload ko, pay 10 pesos. And then, done. Hintayin na lang natin yung text ni Gcash and then, okay na. May matatanggap din tayong rebates every time na maglo-load tayo. Send money to another Gcash user. Press send money. And then, express send, enter the mobile number, and then the amount, ayan, and then pwede natin lagyan ng short message kung para saan yung amount na yon. And confirm. Ayan. And then, antayin lang ulit natin yung text ni Gcash for confirmation. So, ganun lang po siya kadaling gamitin. Kung may natutunan po kayo, subscribe naman po kayo sa channel ko.